So hello guys, welcome back po sa ating channel ulit. So magla-live po tayo siguro mga 10 minutes lang po kasi may ginagawa ako kasi. So ayun, nagpa-practice po tayo sa challenge na touch by touch. Yan guys, so maraming salamat po sa mga nagbibigay po sa atin ng ayuda. Sana po makamit na natin yung threshold natin na $10 para makuha na natin yung ating AdSense pin guys. Ang hirap pala no maging YouTubers. Ang daming kailangan para makuha natin yung sahod natin. So doble-doble kayod tayo guys ngayon para makamit natin yung ating mga pangarap. So salamat po sa mga nagpunta po sa ating live. So sabihin nyo lang po kung sino kayong nasa live natin para at least ma-shoutout ko po kayo. Di naman na naglabas. Kasi guys, may namatay po dito malapit sa amin kaya hindi tayo makapag-live ng matagal kasi maingay. Kasi may lamay po. Ayun. So, pasensya na guys ulit kung mga 5 minutes, ganyan yung ating live for today. Yan, naririnig nyo naman po siguro na may kumakanta. So, hindi naman po pwede na i-mute lang natin, di ba? Maingay po kasi yung surroundings. So, salamat guys sa mga nagsusupport sa ating channel. So, sana po lagi ninyong isupport yung ating channel na ALLAN D GREATv po para sa next mga videos natin po, yun, may mga paraffle na po tayo, ganyan. Kasi mahirap naman po tayo. Wala tayong masyadong mga customers. At saka yung work natin guys, mahirap din kumuha ng pera kaya yun. So hanggang dito na lang siguro guys yung ating live. Pasensya na guys kasi may lamay po sa malapit dito kaya maingay. So maraming salamat guys sa mga nagsusupport sa ating channel. God bless you all guys. See you.